Hi guys, chika-chika muna ta guys ha. Itong video na to guys, ba't parang, hold on, ba't parang tagilid ito? Okay, parang okay na. So, this video guys, Tagalog ha. I-insert ko na lang tong video na to. Ito yung may nag-request kasi kung bakit. May nagtatanong kung bakit, kasi yung, dahil ito sa biyanan guys, Tagalogin ko lang kasi parang walang makaintindi na parang nanonood yung iba. Hindi ko alam, pero sabi nila nanonood sila. Pero ang alam ko parang hindi. So, parang hindi. So, ito lang guys, madalian lang itong istorya ha. Hindi ko na taasan pa kasi hindi naman masyadong taas. Shortcut na lang ito. Ang ko lang guys, advice ko lang, kasi kapag nandito na kayo, kung maghanap kayo ng puti na asawa, kapag dalhin kayo dito, nakatira kayo sa biyanan, nakitipon, nakisama sa bahay nila, iba kasi kapag babae at saka babae ang magsama sa isang bubong, lalo na kapag asawa ka, lalo na kapag biyanan at saka umagad. Ano ba yan sa Tagalog yung umagad? Iwan ko, basta alam nyo na. So, yun lang. Tikong kong style ako guys kasi chika-chika naman ito eh. Iba kasi kapag nakatira ka sa biyanan, lalo na okay lang sa una, pero pag madugay na, pero pag lumilipas na ang panahon, makikita na yung mga totoong kulay. So, ako, sa akin lang ha, hindi ko na pinagsasabi nagtag nito tayong lahat. Ako, ako, parang, hindi ako pasensyosa. May nagsabing pasensyosa daw ako, pero hindi ako pasensyosa guys. Maliit lang talaga ang pasensya ko. At saka open talaga ako guys, yung kung anong nararamdaman ko open. Pero sa nangyari dito, hindi ko na binuksan yung bunganga ko sa kung ano-ano man. Kasi mas mabuti yung hindi na yung yung bunganga nyo i-open. Pero pag hindi na kaya, sabihin nyo na. Kasi ito yung nangyari sa akin. Ito yung nangyari sa akin. Hindi ko ino-open yung bunganga ko. Pagkatapos, hindi na kaya yung isang kanang sardines na puno na. So, yun, sinasabi ko na sa kanya. So, biyanan ko. So, ganito kasi, marami ang nangyari, pero parang 3 yata ang sasabihin ko lang sa inyo. Ito yung una. Okay. Ang asawa ko kasi yung nag-alaga na sa ina niya. At saka, nasabi ko na sa isang vlog ko na yon na siya na lahat. At saka, yung nag-asawa na kami ng asawa ko, 3 years later, mga 3 taon bago na ako na ang naggunit. Anong sa Tagalog naggunit? Humawak ng mga bayaran. Doon ko nalaman na ang lahat ng kita ng asawa ko, marami ang nakinabang. So, yun lang. Marami nakinabang. Ang asawa ko, walang ipon. Para lang asawa ko kasi ulitaw ka ng single na mag-isa lang naman siya. Wala siyang asawa at anak. So, para siyang lang. Yung nalaman ko na pati pala yung, kasi noon, bago ako humawak ng mga bayaran, kung anong dapat bayaran, yung ina niya. So, nung napasa na sa akin, kasi nagkasakit yung ina niya, So, ako napasa sa akin. So, noon ko nalalaman na pati pala ng kapatid ng asawa ko, siya na ang nagbabayad ng mga pambili, kahit siya na, hindi na alam ng asawa ko na ang pera niya pala, marami na siyang, marami nang napuntahan. Para akong sa biyanan ko, parang, yun. Isa yun sa dahilan. Unang-unang dahilan. Marami akong naririnig na mga usap-usapan nila, Marinig ko kasi Jesus, itong taing ako guys, sobra talagang linis. Sobrang linis guys. So, marinig ko.
So, may nagsabi pa yung kapatid niyang panganay nila. Ano mo na lang, dalhin mo na yung asawa mo sa kanilang bansa, sa Pilipinas. Dalhin mo na para baka ano lang ang ano yung sa iyo. Yun, ganyan. So, wala yung loan. Sa mga joke-joke lang daw yun nila. Joke-joke. So, joke-joke your ass. Ito pa, meron pa. So, ako ng asawa ko, bumili kami ng asawa ko. Kasi wala naman akong boots. Uy, yung ginaw dito. Uy, yung ginaw. So, bumili kami ng boots. 3, guys. Ako pa ang naghanap na parang sale, guys. Parang pinakamura na talaga yun. 3, 60, mga 60 bucks lang yun. Mga 60 bucks 3 sa 3 boots. Para paginaw, para sa ginaw, para sa winter. Alam nyo kung sino ako, guys. Ano ako? Tihik ako, guys. Mas tihik ako. Tihik, ano yun sa Tagalog yung tihik? Mas tihik ako. Mas ayaw kong gumastos kaysa asawa ko. So, ako talaga, ito, 3, 60 bucks. Ang mura lang yan. 3, 60. So, mura. So, yun. Ay, sus, guys, kasi yung mga kapatid niya, except, ano natin yung isa. Yung isa, kasi, yung ka-close ko, yung kaibigan, parang ka-close ko, hindi yun hindi natin alam, kapatid pa rin niya. Pero wala akong naririnig sa kanya, pero alam naman natin na mayroon. Pero, kung meron kang sabihin, huwag mong iparinig, kasi, ay nanay, ay nako talaga. So, may rinig ako na, sus, oh my lordy, oh my lordy, bakit bumili yung asawa ng kapatid ko ng tag 600 na boots? 600 your ass! So, yun ako, nagalit pati yung asawa ko, nagalit. Nagalit yung asawa ko, guys. Sabi niya, pakialam nila kung magkano ang binili natin. Wala silang pakialam kung paano ang presyo. Kung anong presyo nito. Kung yung pera ko ginastos nila, wala silang naririnig sa akin. Pera ko yun. Yun ang asawa ko, sabi niya. So, nagalit talaga kaming dalawa, guys. Kasi kung ano ang binibili ni Tami sa akin, kasi mahilig yan mga regalo, guys. Alahas ngayon, hindi na, kasi wala na kaming pira, guys. Kasi walang tipon yung asawa ko dahil din sa kanila. So, kapag binilhan ako ng asawa ko, iba ang tingin, guys, sa akin. Yung kapatid at saka ina, iba. So, yun, guys. So, yun lang naman. At saka pagkatapos nun dun, ay, guys, guys, meron na po, narinig ko na rin. Sabi ng ina niya sa kapatid sa bunso nila. Kasi sila yung magkasundo, yung bunso at saka yung inan ng asawa ko, yung binan ko, sabi pa niya. Dapat alagaan nyo yung kapatid nyo, ha? Kasi hindi natin alam, bata yung asawa niya. Hindi natin alam kung ano ang intensyon. Sa Tagalog niya na, Ginoo ko. Dapat protektahan ninyo. So, galit ako, guys. Galit. Alam nyo kung ano ang ginawa ko, guys. Yun na, naggrabihan na. Last na yun. Yung last. Pero, before ko narinig yun, ito yung istorya. Mayroon pang istorya na kagagalit ko hanggang ngayon, guys. Hanggang sa libingan ko, guys. Hindi ko makalimutan. Alam nyo ba yung monster biyanan? Wakwak na biyanan? Yun, totoo pala yun, guys, wakwak na biyanan. Kasi isang gabi nanonood kami ng kami 3 sa isang bahay ng salida, yung palabas. Sabi kasi yung trabaho ng asawa ko may mga connection sa mga diyan sa mga movie, may namimit siyang mga artista, ganyan. So, sabi ng asawa, namit ko na yung babaeng yan sa trabaho ko. Sus, alam nyo ang sinabi ng ina niya? Bakit mo, ang ganda. Ang ganda naman, bakit hindi mo inayayang mag-date? Kakain kayo sa labas? Nilakasan niya, guys, nilakasan. Galit yun sa akin, guys, yung biyanan ko kasi kinuha ko yung Christmas tree na ako din naman ang naglagay. Kinuha ko bago nag January 6 kasi ayaw niya kunin yung Christmas tree
before Christmas, January 6, kasi parang may ano-ano siya. Nagalit siya. So, yun ang binato niya sa akin. Sinabihan niya yung anak niya na maghanap ng iba. Nakita ko yung asawa ko tumingin sa akin. Iba ang tingin ako dun, guys. Ganyan ang tingin ko, guys. Oh. Yung luha ko, guys, patak ng patak. Walang, what did you do? What did you do? Patak ng patak, guys, ang luha ko, guys. Nagluluto pa naman ako, guys. Sus, punta ako sa kusina. Pagpunta ko sa kusina, doon, iyak na ako. Yung asawa ko, tumakbo, patungo sa akin. Punta ako sa taas, iyak ako na iyak. Kasi hindi ko na kaya, guys. Gusto nang bumuto, gusto nang iano yun, no? Parang sumabog. So, sabi ko, hindi ko na kaya yung ina mo. Sabi ng asawa ko, ano lang, sabihan ko na lang na maghingi ng patawad. Maghingi ng patawad kasi hindi yun sinabi niya. Iyak ako na iyak, guys, pa. Yung iyak, guys, na sakit na, sobrang sakit na ganyan, sobrang sakit na, guys. Ano lang daw, biro. Oh, no. Hindi yun biro, guys. Iba yung biro at iba yung sinadya na gusto talaga niya akong saktan. Yun, yung mga question nyo na bakit hindi nyo nakikita or hindi ako palaging nakausap ng ina niya. Nasa ibang sulok siya. Nasa ibang sulok ako. Hindi ko pwede pag makita at marinig ko yung boses niya. Nakatira kami sa isang bahay, ha. Yun. Marinig ko lang yung boses niya para akong na ano. Masama naman yan kasi, guys. Kasi matanda. Hindi naman siya sobrang malita. Ano lang sa mga salita-salita lang ba na masaktan ako. Yun lang talaga. Pero pag makausap mo at kung malaman mo naman na ganyan, kung kaibigan lang, kung hindi kami nakatira sa isang bahay, okay kami, guys. Sa tingin ko, okay talaga kami. Pero alam nyo, guys, trinatry ko na, sinabi ko sa sarili ko na, itry ko na lang ito, matanda na kasi, itry ko ng kalimutan ko na lahat, hindi kasi makalimutan nyo, guys, yung mga yung nang sinabi na, maghanap ka ng iba, kalimutan mo, yan ba, hindi ko na malimutan, guys. Alam nyo ang anong nangyari, sobra akong iyak, sinabihan ko siya. Sinalitaan ko talaga siya. Iba ako magsalita, guys. Iba ako magkumpronta ng tao. Iyak ako kung magkumpronta, guys. Kahit ilang taon na yun. Basta kahit kumprontahan kita. Okay, sabihan kita kung anong naramdam ko. Hindi ko makapigilan yung luha ko. So, kinumpronta ko siya. Sabi niya, hindi siya, guys. Ganyan lang mukha niya. Biro lang yun. What? No, bad girl. That's mama's face. So, yung kapatid niya, nakaklose ko ngayon, nag-usap kaming tatlo. Wala ang asawa ko kasi ang maramdaman ng ina niya kapag mag-usap-usap kami, isusolve yung problema. Maramdaman ng ina niya na ako talaga ang kakampihan ng asawa ko kasi mali naman talaga yung sinabi niya. So, gusto niya, kami lang, ako, siya, at saka yung kapatid ng asawa ko na babae na makita niya palagi. So, wala yung asawa. Misty! Wala yung asawa ko doon, nagtrabaho. So, sabi niya, nag-iyak na naman ako, guys. Kumpronta, guys. Sabi ng kapatid ng asawa ko, hindi talaga yun dapat sinabi mo. Lalalala. Yun yung mga usapan na dapat i-resolve. Hindi, guys. Joke lang talaga yun, guys. Joke lang talaga para sa kanya. Ngayon, kasi matagal na, yung mga tao, joke na lang yun sa kanila. Kasi matagal na. Pero alam nilang hindi yun joke. Pero kasi matagal na, hindi sila ang nasaktan. Joke na, guys. Joke na yun. Ako hindi yun joke. Ramdam na ramdam ko pa kung anong sakit. So, yun lang, guys. Yung nagtataka kayo na nakatira kami sa isang bahay pero walang
hindi nyo ako makikita na mag-ano-ano sa kanya. Makita lang niya paminsan-minsan siya, pero hindi sa vlog ko, guys. Pero sana naman, no, okay na, hindi na yan mawala, guys. Kasi kapag wala ka nang marinig, din, maghihilom din yan. Pero kung meron kang marinig, hindi yan maghilom. Palagi yung lumalaki yun. Sana naintindihan nyo. So, yun lang, guys. So, may nagtanong din kung bakit yung sasakyan, kapag nandun kami tatlo sa sasakyan, ako ang nasa sa kabila. Ako ang nasa sa luyo, guys, sa luyo. At saka yung ina niya sa unahan. Kasi matanda na kasi siya, guys. So, matanda na. So, doon na siya sa unahan kasi mahirap na pumasok sa likuran. So, doon na siya sa unahan. So, naintindihan ko naman yun. Yung una, sabi ko, ako dapat ang nandun sa una kasi ako yung asawa mo, sabi niyang asawa niya. Oo naman, alam ko naman. Pero matanda na rin ito yung ina ko. Ngayon, naintindihan ko naman yun Wala naman yung sakit sa loob. Pero yung mga salita-salita na pang tira-tira sa akin, yun ang So, yun lang, guys. Thank you guys so much for watching and I will see you. Bye! Do you like the picture? I hope I put some nice picture here, but I'm not sure yet, but I will put a nice picture. Bye, guys. Good night. See you in my next vlog. Bye!